What's up mga tol, welcome back to my channel. Panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. It's me again, Pax Salas. Dire-diretso tayo dito. Pupunta tayo ng Clark. Ito, papasyal tayo rito. So kung kakaliwa ka papunta ng Angeles City, ang kakanan papunta ng Bamban to Capas, Tarlac. Yan. So dito tayo dire-diretso. Ito pala yung Mabalacat City Public Market. Siyempre magpapasalamat muna ako sa inyo mga tol. Maraming salamat sa inyo sa mga nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo at huwag nyo po kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload ko, tulad ng gagawin natin ngayong araw na to. Ito, dire-diretso lang tayo dito. Papakita ko sa inyo yung Clark, yung hindi pa po nakapasyal dito o nakapunta. Ito, panoorin nyo lang po yung vlog natin. So para may nagbanggaan pa ata rito. Ano, puro babae. Ayan o. Babae lahat sila eh. Ayan. Dito naman sa kabila, puro mga rider yung mga motor nila. Ayan, yung tulay pa lang yan mga tol, hindi ko lang alam kung papunta ng Dolores yan. Dire-diretso lang para mapabilis sa papunta ng Sibera. Tayo dire-diretso lang dito sa may Clark. Shout! Ayan, dire-diretso lang tayo. Shoutout pala sa mga Kapampangan vloggers. Ayan yung kagrupo ko. Ayan. Shoutout kila Eric Malasakit, Plecker, Sir Plecker Vlog, si RM Paps. Ayan. Tsaka si J4 Speed, Pasaway TV, Pasaway Vlog. So yan. Rap Moto. Ayan, shoutout. Yung hindi ko pa na shoutout basta yung mga kagrupo ko. Ayan, shoutout sa inyo. Kasi parami-rami na tayo eh, kaya nakakalimutan ko yung iba. So didiretso lang ako dito sa may Clark. Mamaya papakita ko rin sa inyo yung airport Terminal 2. Dito may bagong gawa rito na Terminal 2. Mukhang maganda-ganda na rin yung panahon, kaya nakapag-vlog tayo. Ito sa kabila papunta ng Sacobia Bridge. Ayan yung kaliwa naman, ito yung Clark International Airport Terminal 2. Ayan, diretso lang tayo dito. Ayan, maganda talaga yung Clark mga tol. So ito pala yung cream lime. Ito yung pagawaan ng ice cream. Dito rin diretso tayo. Marami rin mga duty free rito. Ayan, yung duty free. Yung mga murang mga tsokolate at masasarap na tsokolate dito meron. Makikita din natin yung Senya Hotel dito. Napakalaking Senya Hotel. Ayan, kung mapapansin nyo, yan yung kulay cream na yan. Yan yung Senya Hotel. Ayan, marami rin mga pagkain na Korean food dito, alam ko eh. At saka yung mga Hong Kong seafoods, yan, marami dyan.
Pero pupunta muna tayo dito sa may Pure Gold titingnan natin yung mga kababayan natin na Aita. Ay, marami silang binebentang mga fresh na prutas tsaka gulay rito. Ayan, papakita ko sa inyo. Ito na yung Pure Gold dito sa may Clark. Ito yung mga nagbebenta. Ayan, may mga saging, kamote. Ayan. May mga alaman pa. Ay, may ang tawag dito, lemon or basta marami silang binebenta na prutas tsaka mga gulay rito. Ayan, masarap dito yung kamote na kulay puti. Ayan, ito may ginagawa rin silang bagong building dito. Hindi ko lang alam kung Marriott Hotel to, kasi yung kulay puti na yun Marriott Hotel na eh. Yung katabi niya hindi ko lang alam kung anong pangalan ng building na ginagawa yan, or ano, or hotel, siguro hotel or casino, ganyan. Alam niyo naman dito sa Clark maraming hotel and casino tulad ng Fontana tsaka Royce. Ayan, Mimosa. Ayan, marami na rin mga casino rito sa loob ng Clark. Dito sa Clark para hindi pwedeng dire-diretso ka lang kahit walang nagbabantay ng mga ano rito, kahit walang stoplight. Basta kapag mauna kang aalis or go. Kapag nauli ka naman, eh siyempre hintay mo yung nauna sa'yo, baka mauli ka or posibleng magbanggaan kayo. Kaya dapat first come first in. Ayan, ganyan dito sa loob ng Clark. Yan yung patakaran dito. Ayun yung Marriott Hotel. Katabi lang niya yung Widows Hotel and Widows Casino. Ayan, ito yung Widows. Ayan, dire-diretso lang tayo dito. Ayan, talagang masarap pumasyal dito sa Clark. Ayun yung golf course. Ayan, yung mahilig mag golf dito marami. Ayun yung mga blue taxi ngayon dito. Ayan, murang-mura lang sumakay dyan sa mga blue taxi. Kung nag-aalanganin kayo sa mga tricycle, mga yung mausukan, ayan, mga blue taxi. Ayan, naka-aircon ka na. Hindi ka na maalikabukan or mausukan, di ba? Ito naman yung Royce Hotel and Casino rin to. Dating Oxford. Diyan nagsushooting yung Marimar dati. At tingnan niyo yung building na yan, puro salamin or glass, oh. Hindi ko lang alam ito yung building na to kung parking lot yan or parking space. Ayan, kung papansin nyo, bali 3 palapag yan. Ayan, napakalaking parking yan kung totoong parking yan. Sa kabila naman, ito yung PhilExcel. Ayan, napakaganda rin sa loob dyan. Marami rin mga iba-ibang kumpanya dyan. Nung nagtatrabaho ako sa Balibago, ay, lagi akong pumapasok dyan sa loob na PhilExcel. Ayan, no. Ganda talaga dito sa Clark, mga tol. Napakalinis. Wala tayong nakikitang traffic, di ba? Tsaka yung kalsada malinis talaga. Tignan nyo naman. Ito, marami rin yung stoplight dito. Ito, bagong tayo yung ano na yan, stall na yan, oh, all building. Ayan, yung kulay puti. Dito makikita natin yung bundok Arayat, mga tol. Ito yung mga gasoline station. Marami rin pumupunta rito. Ayan, kakanan tayo dito, mga tol, palabas na ng main gate. Sana
nag-enjoy kayo sa panunod ng aking vlog mga tol ha. Yung hindi pa nakapasyal dito sa Clert, ayan, napakalinis, napakaganda. Ayun yung mga parol dito oh. Napakaganda niyan kapag gabi, napakaliwanag. Ayan lang muna yung update ko ngayon dito sa may Clert mga tol ha. Abangan nyo yung mga iba ko pang mga vlog. Siyempre maraming salamat sa inyo yung mga nanonood sa akin at yung nag-subscribe. Ganito na lang muna mga tol ha. Maraming salamat po sa inyo at see you next vlog na lang po ulit. God bless po.